sa detalle. Yan ang mga nakikinayan niya sa portayo. Tungkal mapaludibak alagawa at sa enek muna ito'y kaunggan ay ayat na nagtabong akalmanda sider kanya't apay na amamukan alailang ko igit itibaybay rutrot nga kalapaw nga nagasangalan ng gundaway na sulisukin ayat inilalat ng gandawang sempina nubasanukin ka nga iparig na ipatek mo di ka matagikuan ngeni karik jati bawing di sa baali ay ayaten ka biar pun ka arig na martira puso ginong dawayang dinadawin at kesken sanaan na ilunes asok tiyak patnat kanibusanat sa iyada yung kanya ay ayatin ka kasano nga iwaksi ka tunggal tatagainetken at dapat ay ayatin ka isurong alipatin ka tapno ang ibusin inamnahakin ka Alailang ko igit itibaybay rot-rot nga kalabaw nga nagasangalan ng gundaway na sulisukin ayan sidir kanya't ng gandawang sepina nukasanukin ka nga iparik na ipatay mo di ka matagikwan ngeni karik yakibaw ting di sa bali kay ayaten ka biar po ka arik na martira puso ginong dinadawin at kesken sanaan na ilunes asok iat patnat kanibusanat sa iyada yung kanya ay ayaten ka kasano nga iwaksi ka tunggal tatagainetket at dapat ay ayaten ka isurong alipanen ka tapno ang ibusin inamnamakin ka tapno ang ibusin
namnamakin ka. Thank you mga friends for watching. Maraming salamat po sa lagi niyong support sa akin.